Isang taxi driver na si Ariel sa tatamaan ng dagdag buwis dahil sa train o tax reform for acceleration and inclusion law na ipatutupad na ngayong buwan. Bukod kasi sa pagtataas ng buwis sa produktong petrolyo, bubuwisan na rin ang pampatamis na ginagamit sa energy drink na pampagising niya sa magdamagang biyahe. Wala na akong magagawa po, nandiyan na po eh. Nakapasa na eh, di tanggapin na lang po. Ayon sa think tank na IBON Foundation, bagaman 8 milyong Pilipino umano ang makikinabang sa bagong batas, nasa 15 milyong Pilipino naman ang magpapasan sa dagdag buwis. Sa ilalim ng train law, itinaas ang income tax exemption para lumaki ang take-home pay ng mga empleyado. Pero dahil sa pagmahal na mga binuwisang produkto, tila wala rin itong epekto. Para kumita ka, someone has to pay for it. And if someone pays for it, pupunta yan sa gobyerno, bawasan sa ibang spending niya. Hindi dapat i-downplay ng DOF just because they want to raise revenues. Ang grupong Makabayan Black kukwestiyonin sa Korte Suprema ang legalidad ng train law sa susunod na linggo. Ayon kay ACT Teacher Party List Representative Antonio Tino, invalid daw ang ginawang pagratipika ng Kamara sa train law dahil sa kawalan daw ng quorum at idiniretso ito sa bicameral deliberations. Kasama rin daw sa isyu ng grupo ang regressive nature ng batas kung saan mas magbebenepisyo ang mayayaman kesa sa mahihirap. Ang bola nasa taong bayan. No? So I think we're talking about elections. No? Palagay ko dapat tandaan ng taong bayan na magiging number one electoral issue itong train na to. Sabi naman ni House Deputy Speaker Fredenil Castro, subukan daw munang tuluyang ma-implement ang batas. Palagay ko hindi fair na kailangang husgahan na natin itong train sapagkat ilang araw pa lang naman itong naging effective sa ating bansa. Jamie Santos, Nakatutok, 24 Oras.